Hello guys, panibagong video. So ito may titirahin na naman tayo. Ang unit pala natin ay Toyota Avanza. So di umano may kakaibang tunog na naririnig pag pinaandar nila. Kaya lumipad ang aming team at pinuntahan agad namin dito. At agad namin chinecheck kung ano yung dahilan. So ito, pakinggan nyo ng maigi. So ayan, klarong-klaro. Ito talaga yung dahilan ng kakaibang tunog. Kaya ayan, binilhan na namin ng bagong water pump. At pagkatapos ay ikakabit na natin. So ayan, medyo basic lang naman. At pagkatapos ay lagyan na natin ng coolant. Kasi naubos na yung coolant sa pagbaklas natin ng water pump. At pagkatapos ay paandarin na natin para magkaalaman na. So ayan, wala na yung kakaibang tunog na naririnig. Yun lang pala yung problema. Kaya problem solved.